guys! Welcome back to my channel. For today's video, I'm so excited kasi mag-unbox tayo. Hindi. Hindi tayo mag-unbox talaga. Magbubukas lang tayo ng pouch dahil naka-pouch lang siya. Galing sa SHOPEE na binili ko dito sponsor. Okay. For sure, makakarelate dito yung mga small YouTuber na katulad ko. Dahil ito yung mga pangunahing ito yung mga basic equipment na ginagamit din ng small YouTuber. Yeah, so, kung excited ka na, keep on watching. So, ayun nga guys, eto na yung binili ko sa SHOPEE na naka-pouch. Galing pa to sa China. Yes, girl! Galing pa to sa China. So, ano pang hinihintay natin? Huwag na tayo magsasat pa. Let's get started. Eto na siya guys. Ang binili ko sa SHOPEE. Ang mini lapel from China. So excited na ako. Ano pang hinihintay natin? Try na natin, no? Pero syempre, pakita ko muna yung itsura. And siya guys, ang liit na mic. Ayan, may clip siya guys. Ayan. Clip. Tapos yan. Tingnan natin kung gaano kahaba. Ooh. Haba niyo guys. Ayan siya. Tapos meron siya, ayan. Hindi naka-jack niya. Tapos ayan. Ano pa hinihintay natin? Let's get it on. Wait lang guys. Kabit ko lang. Hello? Okay na ba guys? Gumagana ba siya? Hindi ko alam kung gumagana. Check natin na. So, ayan guys. Tingnan natin kung maganda yung quality. Hello? Hello? Try natin yung ASMR. Okay? Hello guys. Welcome back to my channel. For today's video, magta-try tayo nito mini lapel na binili natin sa SHOPEE. Ayun guys, wala lang, share ko lang. So excited no? So ayan, try natin dito, lagay natin sa ating damit kung maririnig ba talaga ang ating boses kahit medyo malayo ang ating lapel. Okay? So ayan. Hi guys! Okay ba? Okay ba? So yun guys, sinishare ko lang naman tong aking review sa aking binili na mini lapel sa SHOPEE. So, ito yung kanilang shop. Ayan. Pwede nyo orderan. Ayan. Sobrang mura lang. So, yun guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to, give it a thumbs up. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, girl, subscribe ka na, besh. And click mo na din yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong video. Thank you guys. Bye!